Hi guys! So what's up? Katapos ko lang bumaligo. Andito po yung mga kapatid ko. Nandyan po sila guys. Kakatapos ko lang din po maligo. Then after ko naligo, nag-selfie-selfie lang. So ito po yung kwarto ko. Nalabas po muna ako saglit. Then ito po yung bahay namin. And yun po yan. Yan yung TV namin. Pati yung cabinet. Ito po ang loob ng bahay. Nandun po yung kusina nandun. Then, yung pintuan. Yung mga battery namin. Oh. Then, mga bulaklak po namin yan. Papasok na po ako ulit sa kwarto ko. Video muna ako. Ito po yung kwarto ko. Ito po yung mga laman ng kwarto ko. Yan po, yan po, yan. Yan po ang mga laman. Then, yan po. Yan. Ito yung po pag-CS ko po yan. Dito po yung kapatid ko, shout out. Then, ito po. Laman ng bahay. Lapad ng noo. Guys, ito po yung pagtaas po sa bahay. Then yan po. Oh, ito po yung terrace ng bahay namin. Ito po. Guys, nandito na po ako. Pasok ko ito kasi pumunta lang ako sa labas. Friday po ngayon. Nagsisimba po kami. Pero di po ako nagsimba, guys. Nandito po ako sa bahay. Gumagawa ng video. Yun lang po. Hey guys! Ito po yung kasunod ng vlog ko. Hindi po ako kasi nakapagpaalam. So, ginawan ko na lang ng part 2. Nandito ako ngayon sa bahay. Oh, yan o. Maganda ako sa kapatid ko, guys. Duh! Guys, first time ko po gumawa ng video. Di po ako marunong mag-edit. Then, kasi Hindi po ako nakapag-try mag-upload sa YouTube. Tapos, marami pa po kasi di alam about sa pag-video. Then, mamaya, mag-install ako ng vlog editor. Then, try ko mag-edit, guys. Di kasi ako marunong. Yun po. Guys, dito po muna namin tatapusin yung vlog. Babalik po kami kasi hintayin po namin yung mama namin. Dadating mamaya-maya lang yun kasi galing po siyang abroad na quarantine na sa Saripagwak, guys. Kapatid ko po yan. Nagkakatawa, guys. So, bye-bye, guys. See you later.